man yung panahon tani. Sige, kapalo na yakas. Sige, babae. Nilingi pa ka babae, nga di ba ito babae ang ilang tao sa mukha is... Sama niya. Saksiyan na kita ka. Saksihan, magod. Oy, sa saksihan. Patuloy na tahapit na damag. Sige, kaglingi itong babae. Asa babae ba? Ay, wala mang good. Kanina dito. Sige, lingi. Si Liki, lingi. Sa mukha mo ko nilingi babae Dito sa good. crossing, kaduha. Panid-adag yung taka. Nilingi ako kay mga siksi, magkakita ang paan ko. Sa mukha, uy. Naogay nang mula ka sa sulo-sulo ka na ikaw raw sa. Hindi ko yung karon. Bala na ginako ang tanan. So, susunod ka rights sa mga kuana. Rights. Hapit na dito mga bonggo. Sa mukha, uy, Ano ganun. mga lalaki ba no? Isang dami mga agkas. Ano? Lingi. Usa ba ka noon? Ay, ikaw magbantay-bantay na ako malingi. Normal ka na malingi, kina ko iliog. Kuyawan ako lang iliog, malingi ko. Madugay ka na imuhang liog. Ako agi na kaliyag, 2x2. Ano na kalingi? Usa mo taong ka, isuka pa ni mong naong. Uy, ha? Base na mo ka na lakaw ha? Oh. Kasi nagpasakay ng babae. Sino pa sakay babae? Wala ko rin pa sakay babae. Uy, ako hindi sakay sa babae. Ah, wala eh. Hinuwara eh. Ay, ayaw. Hinuwara man ko. Ay, hindi ko nakabuti yun sa mukha. Tay, makalita kong talong, te. Talong ni te? Talong. Dugay pa ni malumay mo talong, te. Dugay na, 1 week na. So, may pa ni mo talong, te. Dugay mga lumoy. Akong bana. So, pati dali ang lumoy. Sa mukha? Ay, masigim ka kung sa storya ng lumoy-lumoy. Abot sa balay ha? Kung paghahiay lang din sa bukid mo, gahi dyan noon din noon. Ito daw may panahon. Kung ako din ko ganang negative 20. Sama di ay, kasaling kang kay Drymax gani. Yes. Ay, Pasalamat ka kay Drymax. Huwag Drymax. Dugay kitang gahe. O, kanagwa kay Drymax gamit, sos. Lumoy, pasalan lumoy. sa mukha? Uy, si Drymax. Ang ako mo dito radyo na magamit ko Drymax. Kaya mo man siya pang matagalan. Sa mukha? Ay, Ikaw ha? Sakpa ta ka, kanang mula kabuang nga na. Last time na nakita ta ka, nga nung gabit-bit kay Drymax, imong gibutang na sa motor. wala bang imnon mo ko na ba sa Oo nga, TikTok Dod. lang? Sa mukha noon. O di, mulakat ka, hinahinay kag ano-ano di ay. Ay, kanang hilig kay kag chicks-chicks. Sa Ano mo mga lalaki, no? Oh. Una, maninguha sa babae. Oh. 24 ang hawak. Kana ba kusog yan mo magduda mga babae no? Kana yung pagduda usahay biya sakto biya gyud na. Oh, sakto. Dili, dili. Sa tinora lang pa sa story ba babae pero may sakto alaki sayo permi. O, ana, asawa di sakto, permi. Kami mga babae. Sapa kay ka no? Sapa kay ka? Kaya kong tanong, te. Ay, according ko, ante. Kinuha ko ni kong asawa te kay basig kaan na ni kuan. Basigan, bukan. Sige pamilya og talong man ni ganahan ni paborito ni nani mga talong oh. Ay, pa mo tanong, te. Kidag ko kayo. Sos, baulang. Si mawala ko lang mulanta ba kanako. Marag pangkike. Si pagkiki. Sa kanila balik kay. Sibig sa katan. Ang ako si Ibigan. We love Drymax! Kini ang Drymax capsule mga pare para din sa mga lalaki nga ganahan yung dugay ang relasyon. Relasyon. Mga couple ba? Mga Para kuya, magbalik bitaw. tayon. Or kini ang adult food supplement na siya ang Drymax capsule. Alright? Usap ni mo Huwag na po tayo Drymax Puffy Mix. Alright? Pwede na siya sa pang lalaki, pwede sa babae. Alright, kini ang Drymax capsule mga pare mapalit niyo sa Shopee, sa Lazada o sa Brigada. So natin ibutang rin promo code para maka-discount mo Para sa Shopee. maka-discount. Para sa Drymax capsule, mao na siya ang promo code. Para po sa Drymax Coffee Mix, mao na siya ang promo code. Alright? So nagkikasalamat kanyo mga pare-pare sa inyong suporta sa pagbanta sa mga videos na mo. Drymax lang! Alright! Thanks for watching!